ito na nga, let's talk about your career now. Okay. Oo. Kasi nga, you're, isa ka sa mga, di ba, sikat na host ng Camarines Norte. Sikat. Alright. Oo, kailan ba nag-start yung interest mo sa hosting? Hindi, out of, lang talaga siya, parang out of the blue, may nagsabi sa akin, kaya mo ba mag-host ng ganito, ganyan? Sa school-based talaga ako. So, from Moran Integrated School, tapos may nagtiwala lang sa akin, may church member, tapos sabi niya, kaya mo ba Kuya Kuelbo mag-host ng debut? Sabi ko, sige, try natin. Ako kasi yung explorer naman. Sabi ko, I want to learn more, I want to experience more. Tapos sabi ko, sige, try natin. Tapos yung kapal nung script ko, binigay ko pa sa DJ and everything. Tapos right after nun, may nag-video, I posted the video at ang dami nag-comment, ang dami nag-share, may potential. And one of those commenters, nag-direct message sa akin na may potential nga daw ako. Tapos he offered me an opportunity to learn more and to expose sa mga event. And that is my manager now, Kuya Alvin Lester Magana of ALM Events. Hello, Alvin. Hey, Kuya Alvin. Hello. Familiar po kay Kuya? Yes, oo. Oh, why? Hi, friend, Alvin. Nagkasama na. Nagkasama na, oo. Siya po talaga ang nagturo sa akin ng lahat. Siya na yung nag-guide, nag-workshop. When I started my college journey. Kaya doon po, naging self-reliant na lang po ako. Parang nag-working student ka na. Yeah, working student. So,